Saging, turon, banana Q! Saging kayo dyan! May turon sa banana Q! Mirna! Mirna! Pabili nga ako ng saging! Uy, sige. Anong gusto mo? Latundan? Hindi! Lakatan! Isang piling. Eto, naku, panigurado magugustuhan mo yan. Hinog na yan. Uy, salamat Suki ha. O nga pala, may tao na ba dito sa apartment ni Kalusing? Oo, meron na yung mga tao. Maglako ka dun. Baka may customer. O sige, salamat. Bukas ulit Suki ha. Siyempre naman. Pero, pag naubos itong binili ko, ito naman. O sige na. Uy, thank you Suki. Saging, turon, banana Q kayo dyan. Papa, turon! Papa, gusto ko turon! Oo, bunso. May turon akong tinda. 10 piso lang. Tawagin mo yung papa mo, dali. Papa! Papa, turon! Oo anak, teka lang. Lalabas na si Papa. Oh, ilan bunso? Isa lang po. Gawin mo na 2. Okay po. O, ito po sir. 20 pesos lang. Teka, Dennis? Uy, Mirna? Uy, Dennis! Ikaw ba yan? Kailan ka ba umuwi ng Pinas? At kailan ka ba bumalik sa lugar natin? Bakit dito ka nakatira sa apartment ng mama mo? Itong linggo lang. Ah, anak mo? Oo, panganay ko. May anak ka na pala. Masaya ako para sa'yo. At ang gwapo mo ha. Kamukhang kamukha mo. Grabe no? Ang tagalan ng huling kita natin. Oo nga eh. Sorry Mirna. Nasa meeting kasi ako. Una na ako ha. Salamat nga pala. Salamat din. Paano? Una na ako ha? Bukas ulit may tinda ako. Daan ako ulit sa inyo. Sige, salamat. Salamat. Nay, sabi ko sa inyo, nagbalik na si Dennis. Yung kaklase ko nung elementary hanggang high school na crush ko. Ay nako, mali pa ata na nag-cross ang landas nyo. At hindi ka na naman matahimik dyan. Ano ko ba naman, Nay? Hindi na ako umaasa, no? May anak na yung tao. Baka nasa abroad yung nanay nun. Anong nasa abroad? Hiwalay yun si Dennis sa asawa niya. Iniwan siya nung babae. Pinagpalit sa Arabo. Kaya si Dennis mag-isa na nagtatrabaho online habang inaalagaan yung anak. Huh? Oh, nakikita ko yung ngiti mo na yan, ha? Sinasabi ko sa'yo, Mirna, tigilan mo na yung nasa isip mo. Hindi ka ba nahihiya na nung mga kabataan nyo, ikaw lagi ang nagpapapansin dyan kay Dennis? Tapos, palagi ka namang hindi pinapansin ng lalaking yun. Mama naman, hindi naman ako masaya sa dinadanas niya ngayon. Nangiti lang ako kasi, balay mo, ito na yung tinatawag na destiny, di ba? Single ako at wala naman akong boyfriend. Mukhang single din naman si Dennis. Malay mo ma, kami talaga yung para sa isa't isa, di ba? Ay, ano naman ang gagawin mo? Ikaw na naman ang magpapapansin at manliligaw doon. Aba, kung dati lagi mo binibigyan ng love letter at mga t-shirt yon, ngayon baka ilibre mo pa ng paninda mo, ha? Ma naman, hindi naman sa ganun, pero kasi alam mo naman gustong-gusto ko yung tao na yun. Gwapo, matalino, at madiskarte, tapos masarap. Hoy, tumigil ka nga dyan. Marami nagkakagusto doon sigurado. At ikaw, hindi mo na ginusto bumalik sa kolehiyo. Ma naman, alam mo namang simple lang ang gusto ko. Pero ngayon na nandito na yung lalaking ultimate crush ko. Naku mama, nabubuhayan talaga yung dugo ko. Ay nako, ewan ko sa'yo. Napakaharot mo. Ayan, dapat pabango ko. Sana naman bumili ulit sa akin ng turon yung mag-ama na yun. Saging, turon, banana Q. Saging, Teka, anak yun ni Dennis, di ba? Ano nangyari at umiiyak? Sandali, malapitan ko nga. Ano nangyari? Nasaan daddy mo? Ano? Teka, bakit mo tinuturo yung aso? Ibig sabihin nakagat ka. Ay naku, ituro mo sa akin dali. Saan yung kagat? Dali. Patingin nga ng binti mo. Diyos ko, may kagat nga. Paano kung nagkaroon ka ng rabies? Tara, dali. Hugasan natin yung sugat mo at sabihin natin sa tatay mo na isugod ka sa ospital. Dali, tara.
Oh, anong nangyari? Ay, naku, bilis. Hugasan natin yung sugat niya at dalhin na natin sa ospital. Bakit? Teka, anong nangyari? Nakagat ng aso yung anak mo. Dali na. Oh, sige. Sige, teka. Sandali. Ihanda ko yung kotse. Antayin ko kayo sa labas. Pasuyin na Mirna, pakihugasan sa sugat niya. O, sige. Salamat, Mirna. Paano na lang kung hindi mo nakita yun at hindi naagapan? Baka kung napano na lang ang anak ko. Hindi rin biro ang rabies. Grabe, sakit sa pakiramdam na makita kong umiiyak si Cleo kanina. Habang tinutusukan ng karayom. Mabuti nga at itinuro niya sa akin yung aso. Kasi hindi ko rin alam ang dahilan kung bakit siya umiiyak kanina. Eto, tanggapin mo. Teka, ano ito? Ba't mo kinabutan ng pera? Ano ka ba? Tanggapin mo na. Hindi mo na nailako yung mga paninda mo dahil tinulungan mo kami. Okay na yan. Please, tanggapin mo na. Salamat, Dennis, ha? Siguro, hindi ko talaga kaya na gawin parehas yung nagtatrabaho habang may inaalaga ang bata. Napaisip ako na alokin ka sana ng trabaho. Kung gusto mo lang naman, saka huwag ka mag-alala. Pero kung gusto mo na maglako pa rin ng mga paninda mo, okay lang. Ibig sabihin, gusto mo akong maging taga-alaga kay Cleo? Oo. Babayaran kita. Saka kapag naman tulog na siya, pwede ka nang umuwi at bumalik na lang kinabukasan. Ano, okay ba? Ihanda ko na yung kontrata. O, sige. Gusto ko yan. Naku, salamat, Dennis. Payag na payag ako. Dear love, tunog desperado na pero gusto ko talagang makasama si Dennis. Kahit na alam kong kailangan niya lang na tiga-alaga ng anak niya. Ang pasok ko ay mula alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. At kapag napatulog ko na si Cleo, naglalako na ako ng mga paninda ko. Hindi ko na namalayan ang araw. At 3 buwan na pala magmula ng alagaan ko ang batang ito. At nagulat na lamang ako ng isang araw. Itawagin niya akong, Mama? Mama, I miss you! Cleo, pwede mo naman akong tawaging ate, wag nang mama. Pero ikaw ang nag-aalaga sa akin, kaya mama kita! Nako, hindi. Kahapon pa nagmamaktol sa akin yan. Hinahanap ka. Mama ng mama. At ang sabi niya sa akin, gusto ko daw niyang maging mama. O sige, Cleo. Pwede mo akong tawaging mama. Andito na ako ngayon. Makakapaglaro na tayo ulit. Yay! Mirna, salamat nga pala sa pagpayag mo sa alok kong mag-alaga kay Cleo, ha? Masaya ako na tama ang naging desisyon ko na kumuha ng taga-alaga kasi mas napapadali ang trabaho ko. Saka nga pala, salamat, ha? Kasi hindi mo naman trabaho na asikasuhin ako. Pero maging ako pinagsisilbihan mo. Ano ka ba? Wala yun. Saka nagpapasalamat ako na nagkaroon ako ng ganitong trabaho kasi ang sayang alagaan ni Cleo. Ang cute-cute. Naaliw ako. Nalilibang. O sige na, maglaro muna kami. Mirna, nga pala may regalo ako sa'yo. Hindi na kita nabati kahapon ng happy birthday kasi mas gusto ko sana nabatiin ka sa personal. Wow! May paregalo ka pa, ha? Salamat dito, Dennis. Sobrang na-appreciate ko to. Thank you dito, ha? Walang anuman. O sige na, balik na ako sa trabaho. O sige. I love you. Ay, ingat ka. Dear love, hindi ko alam kung asyumera lang ba ako. Pero napapansin kong iba na ang pakikitungo sa akin ni Dennis. Kung dati, hindi niya ako gaanong pinapansin. Ngayon, napaka-sweet niya. Iniisip ko tuloy kung nagkakagusto na nga ba siya sa akin. Good night, Cleo. See you again tomorrow. Mama, bakit kailangan umaalis ka? Hindi ba pwede na tabi tayo sleep? Hindi pwede. Pero bukas naman, nandito ako, okay? Sige na, sleep ka na. I want you to be my mommy. Can you be my mommy? You call me Mama, right? Yes, baby, I can be your mommy. No! I want you to live with me every day. Like, no goodbyes anymore. Sige na, sleep ka na muna, ha?
Tomorrow, let's play. Promise. Promise? Promise. Good night na. Good night, Mama! Ay, Mirna. Ay, kabayo! Ano ba yan? Ginulat mo naman ako. Bago ka umalis, may inihanda ako sa kusina. Halika. Sige. Wow! Ano ito? At bakit may pa-lights off at may pasta? Flowers nga pala for you. Uy! Bakit may ganito? Bakit may pabulaklak ka, ha? Tara na, upo ka na. Sana magustuhan mo. Ako nagluto niyan. Anong meron? Bakit may pa ganito? Dinner date. Gusto ko rin kasi na ayain ka ng formal bago kita ilabas. Teka, anong dinner date ka dyan? Ano pinagsasabi mo? Makakuha nga ng asin at baka mamaya nanuno ka o namatanda ka. Teka, at wala din naman akong ginamit na gayuma. Ikaw talaga. Yan. Diyan mo ako nakuha sa pagiging masiyahin mo. Naalala ko tuloy yung mga panahon na tili ka ng tili sa akin kapag naglalaro ako ng basketball. Ay, hala, naalala mo pa pala yun. Hindi ko makakalimutan yun kasi yung sigaw mo ang lakas at lagi mo akong chinichir. Walang palya. Tapos kada tapos ng laro mo, lalapit ako sa'yo at magpapapicture. At aabutan mo pa ako ng malamig na tubig o minsan soft drinks. Alam mo, iniisip ko, paano kaya kung sinunod ko yung puso ko noon na makilala ka? Maging kaibigan. Tapos, mapalapit sa'yo. Kasi, bawat araw noon lagi mo akong napapangiti. Katunayan nga niyan. Si Mama, inis na inis sa akin yun. Lagi niyang sasabihin, "Oy, ikaw, dumadamubos ka na naman sa klase mo. Kababae mong tao." Alam mo, masaya ako na nakita kita ulit. At hindi lang yun. Salamat dahil binigyan mo ako ng trabaho. Masaya ako na lagi kong nakikitang safe at masaya ang anak ko. Dahil hindi ko na rin gaanong naasikaso dahil sa trabaho. Gusto ko kung paano mo alagaan si Cleo. Kung ituring mo siya, para mo na siyang anak. Lagi nga siyang umiiyak tuwing umaga at ang una niyang hinahanap ay ikaw. Alam mo, minsan naisip ko, sana ganun kadali mong malaman kung sino yung taong para sa'yo. Yung mamahalin ka ng totoo. Hindi ka iiwan ano man ang maging estado ng buhay mo. Sana ganun lang kadali para hindi na naliligaw pa. Pero, si Cleo, biyaya siya ng buhay ko. At masaya ako na ipinagkaloob siya ng Diyos sa akin. Dahil mas lalo kong pinag-iigihan sa buhay. At si Cleo, masaya siya na dumating ka sa buhay niya. At ganun din ako. Kaya sana bigyan mo ko ng pagkakataon na magpakilala sa'yo. Ano ba? Ano ka ba? Huwag mo akong titigan ng ganyan. Kinikilig ako eh. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Eh, paano hindi ako kikiligin? Ikaw din, hindi ka pa rin nagbabago. Aba, ang gwapo-gwapo mo pa rin, oh. Kaya gustong-gusto ko si Cleo, kasi kamukhang kamukha mo. Ano? Pwede ba kitang ligawan, Mirna? Ligawan? Uy, ano ka ba? Uulitin ko, ha? Pwede ba akong manligaw? Oo. Thank you, Mirna. Sobrang saya ko. Talaga? Tara, kain na tayo. Tapos next time, sa labas naman tayo kumain, okay ba? Okay. Tara, kumain na tayo. Dear love, hanggang ngayon nga ay hindi pa rin ako makapaniwalang ang kaisa-isang lalaking tinitibok ng aking puso. Ngayon ay maliligaw ko na. Masaya ako na kahit kailanman ay hindi tumigil ang puso ko sa pag-asa na darating ang araw na to. Napakasarap pala talaga sa pakiramdam kapag umayon sa'yo ang panahon. Lalo pa at sobra na rin ako napalapit sa kanyang anak na si Cleo. At maging ako, ayaw na ding malayo pa sa kanya.